Ang Maynila ay isa sa pinakamalaking bahagi ng bansa at ang kapital ng bansang Pilipinas. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito ang pinakaligtas na lugar para sa kahit kanino man na nananatili dito. Sa kabila ng mga balita tungkol sa pagbaba ng bilang ng krimen sa Maynila, ay hindi pa rin lubusang ligtas ang publiko sa mga masasamang loob. Ang iba't ibang kalye ng Maynila ay puno pa rin ng mga kriminal na nag-aantay lamang na makabiktima ng mga inosenteng mamamayan. Isang araw sa buhay ni Alicia na isang probinsyana ay hindi niya inaasahan ang isang masamang pangyayari habang namimili siya sa isang cellphone shop sa isang mall sa Maynila. Patingin nga po nito. Uy, nandito ka pala. Pwede patingin naman yung hawak mo. Ma'am, bibili niyo po ba yung tinitingnan niyo kanina? Ha? Pero wala na sa akin. May nanghiram sa akin kanina. Bayaran niyo na lang po, ma'am. Ang best friend gang ay kadalasang makikita sa mall o kahit anong lugar pamilihan. Ang binibiktima ng modus na ito ay ang mga mamimili ng kagamitan kagaya ng relo, alahas, cellphone at iba pang electronic gadgets. Isang miyembro ng gang na ito ang lalapit sa biktima upang magpanggap na kaibigan nito. Sunod ay hihiramin ang tinitingnang gamit at bigla na lang mawawala dala ang gamit na hiniram sa biktima. Ang tindera o may-ari ng shop ay natural lamang na isipin na kasapakat ang biktima sa nangyari at sisingilin ito sa gamit na nawala. Ito naman si Chin, pagod at pauwi na galing trabaho. Miss, mukhang may dura po sa balikat ninyo. Ayan po oh. Ang Dura Boys ay kadalasang makikita sa pampublikong transportasyon gaya ng mga terminal ng jeep o bus. Kadalasan, ito ay binubuo ng 3 miyembro. Isa sa kanila ang magsasabi sa biktima na may dumura sa manggas o sa likod niya. Magkakandaugaga naman sa pagpunas ang biktima, habang ibang miyembro ng gang ay pasimpleng dudukutin ang mga importanteng gamit ng biktima. Si Saturnina ay naglalakad na papunta sa sakayan ng jeep papasok pa lamang sa trabaho. Habang naglalakad ay hindi niya inaasahan ang di magandang pangyayari. Nasaan na yung wallet ko? Ang Laglag Baryagang ay makikita sa mga terminal ng bus, papuntang probinsya o syudad, pati na rin sa mga jeep at iba pang stasyon. Isa sa miyembro ng gang ang maglalaglag ng barya o maliliit na pera malapit sa biktima. Habang pinupulot ng biktima ang nilaglag nilang pera, ay unti-unti nang kukuha ng gamit sa bulsa ng biktima ang isa nilang miyembro. Ito si Vina. Nasa biyahe na pauwi, galing eskwela. Nakapustura dahil sa kakatapos lang ng isang kasiyahan sa kanilang paaralan. Yung hikaw ko!
Ang pitas gang ay kadalasang nasa mga terminal ng bus papuntang probinsya o syudad, pati na rin sa mga jeep, motor pampasahero, sidecar o kahit sa labas ng paaralan. Ang kadalasang binibiktima ng gang na ito ay ang mga pasahero na malapit sa bintana ng mga pampublikong sasakyan. Relos, singsing, kwintas, cellphone at bagang madalas silang hablutin. Si Dario, bago umuwi, ay kakain na ng hapunan sa isang restaurant. Nasaan na yung gamit ko? Ang salisigang ay maaaring makita sa mga hotel, lugar kapihan at restoran. Ang miyembro ng gang na ito ay nakapustura at mukhang isang totoong negosyante. Uupo malapit sa biktima ang mga ito. Kapag nakita na nilang wala na ang atensyon ng biktima sa mga gamit nito, ay pasimpleng kukunin ng isang miyembro ng gang ang gamit nito at iaabot sa kasapakat at ilalabas na ang gamit na nakuha, sabay aalis na sa lugar kung nasaan ang biktima. Ito naman si Luigi. Gabi na, ngunit dahil sa nakatakdang oras niya pa lang sa trabaho, ay naglalakad pa lamang papasok sa trabaho. Akin na yung bag mo. Ito na po. Ang Tutok Kalawit Gang ay kadalasang nasa sidewalk, labas ng mga paaralan, terminal ng mga bus o jeep. Maaaring lalaki o babae ang bigla na lang aakbay sa biktima na tila ba magkakilala. Dali-daling itututok ng suspect ang patalim sa tagiliran ng biktima, sabay hihingin lahat ng importanteng gamit nito. Ito si Bobby, pauwi na galing paaralan. Minabuti niya na lang na sumakay ng tren dahil wala siyang masakyan na jeep. Nasaan na yung wallet at cellphone ko? Ang Ipit Gang ay kadalasang nasa matataong lugar gaya ng jeep, stasyon ng tren o mall. Kadalasang binubuo ito ng 4 hanggang 3 miyembro. Itutulak, iipitin at hihilahin ng biktima upang maialis ang atensyon sa mga dalahin. Habang ito ay nangyayari, ninanakawan ng ibang miyembro ang biktima. Si Mervin ay malapit na makauwi sa kanilang tahanan nang biglang may kumausap sa kanya. Iho, may kailangan lang sana ako. Baka naman maaari mo munang hawakan tong mga bag ng pera na to. Sige ho. Akin na muna yung bag mo. Total, hawak mo naman yung limpak-limpak na pera. Babalik ako ha. Pakihawakan mo na yung maigi ang mga pera. Nasaan na yung kausap ko kanina? Peke yung mga to. Ang Budal-Budal Gang ay maaaring nasa kahit saan mang lugar.
gamit ang kanilang kakayahan sa panghihipnotismo o ang mga peking importanteng gamit na ipapahawak nila sa kanilang biktima, ay madali na nilang makukuha ang tiwala nito. Bigla na lang nilang kakausapin ang biktima nila. Maaaring aarte sila na hihingi ng tulong o aalokin ng biktima na makipagpalit ng bag kapalit ang bag ng pera na hawak nila. Aalis na ang suspect, dala ang bag ng biktima at iiwan ng biktima na hawak ang bag na laman ay peking pera na nanggaling sa kanila. Ang mga representasyon na inyong napanood sa kung paano nangyayari o ginagawa ang iba't ibang modus operandi ay hindi makakapigil sa mga iba't ibang uri ng kriminal sa ating bansa. Nagsisilbi lamang itong gabay sa publiko upang maging may kamalayan sa mga ganitong uri ng sitwasyon. Sa pagkakataon na makaramdam ng badya ng panganib sa inyong paligid, ay makabubuting umalis agad sa lugar o ipagbigay alam ito sa otoridad. Sa kabila ng mga ganitong klase ng insidente na maaaring mangyari sa iba't ibang lugar sa bansa, ay marami pa ring magagandang lugar na bisitahin sa Pilipinas, lalo na ang Metro Manila na kapital na rehiyon ng bansa. Ang video na ito ay hindi inilaan upang takutin o bigyan ng dahilan ang mga tao na huwag bisitahin ng bansa. Sa halip, nilalayo nito na magkaroon na sapat na kamalayan ang publiko at itaguyod ang kaligtasan para sa mga taong naninirahan o bibisita sa ating bansa. Kahit saan mga lugar, ang mga masasamang loob ay hindi mapipigilan. Kaya't dapat laging handa, maging mapagbantay, gising at listo kahit anong oras. Mag-iingat po tayong lahat.